Good morning. Ano ngayon? The next day na to, no? Next ng vlog kagabi ba? Nagyaw-yaw ko ba? Yung nag-ano ako kasi nga nainis ako doon sa kapitbahay namin kasi grabe yung music ba? Anyway guys, good morning muna tayo. No? Ano ngayon? Sabado ngayon and wala si Ana tsaka si Rod, so tingnan nyo naman, feel na feel ko ang aking pagka alone char. Mag-isa ako ngayon kasi si Ana at si Ruth pumunta sa supermarket, sa park. Magbanding sila kasi after 1 hour. Trabaho din ako. Tulungan ko yung mama ni Ruth. Tinatulungan ko siya sa school, guys. And binabayaran po niya ako. Suhol ba? Suhol. Ano lang naman once a week. May na lang ba? Pang save. Char. So, ngayon, nag-ano ako guys, Vietnamese coffee. Ayan. Gabi yung kusina namin, nagkayamukat pa. So, ito ang ating breakfast. May kape, may leftover na chicken curry. Akong gumawa. Tapos rice at walang katapusang lumpia. Kasi alam nyo na, nagtitinda ako ng lumpia. Ayan, kuha lang ako ng sauce at kakain na ako. So, kailangan talaga buba lagi akong tripod. Yung tripod ko na maliit yung gamit ko ngayon. Hindi talaga. Kailangan with feelings kumain ng breakfast na to. So, ayan, nakaano yung buhok ko. I have less than an hour pala. I have like 30 minutes lang para kumain tsaka mag-lipitik-pitik dito before dumating yung aking news. Masarap pa naman to ang chicken curry. Alam ko na kasi pag may ganitong konting leftover, hindi na siya hindi na namin nakakain. Ako ang kumakain sa leftover. Lamig ang gapon niya eh. Tapos si Ana kumakain ko ng mga sabaw-sabaw nito. Tapos dinudurog ko lang yung yung veggies para hindi niya masyadong makita. Kasi pag nakita niyo yung veggies, ayaw kumain. Sana later on natutunan niya kumain talaga na. Kahit nakita yung veggies ba na nakapurma dyan ba? Kumusta pala kayong lahat dyan? Kain tayo. These days, gumagawa ako ng maraming lumpia. Kasi maraming order. At the same time, kain din kami ng kain ng lumpia. Hindi nareklamo yung mister ko kasi gusto niya yung lumpia. Chicken lumpia po ito. May lang. May konting chicken sa loob. Yung chicken, minced chicken yung gamit ko. Tapos may veggies. Hindi pala konti eh. Medyo marami-rami ng konti pala tong chicken. Sinasabi nga ni Ruth sa akin, huwag mong masyadong damihan yung yung chicken kasi dito, yung lumpia namin, walang masyadong, hindi konting meat lang yung laman. Sabi ko, basta yun na yun. So far po, nagustuhan naman ng mga Dutch na bumibili ng lumpia ba. And yung iba, repeat orders na palagi ba. Lalo na yung kapitbahay namin dyan. Yung kapitbahay namin. Mga ilang beses na siya naka-order, 4 or 5 beses na siguro. Tapos pag nag-order siya, yung mga kaibigan niya, nag-order din kasama sa kanya ba? Sabay sa kanya. So, while may mga nag-order pa, go pa rin tayo na kasi sayang na. Kalame. So, tapusin ko lang tong breakfast ko guys na. Balikan ko kayo later. Magandang hapon. Kakaalis lang nila ni Ana at saka yung lolo't lola niya.
kinuha nila. Hindi ako pwedeng umalis kasi may mga tao dito. Pero, good timing naman. Kakaalis lang din nila. Tapos na sila. May dalawang lalaki dito kasi nagpakabit kami ng solar panel. So, i-check natin sa labas. Ang lamig-lamig. So, sa side dito sa labas namin, pinakabit kasi banda dito ang Ito banda yung araw. So, yun. Hindi lang, masyadong klaro, no? Yeah, yan. Finally, may solar panels na tayo. Ito yung, room namin ni Ruth. Ito yung CR. Sus, nako. Marami pang kailangan gawin dito sa bahay, actually, these days. May pinag-usapan, napag-usapan namin ni Ruth. Marami kaming kailangan gawin sa bahay. Yung mga doors namin, yung mga pinto sa mga rooms namin kailangan palitan. So, medyo hindi maganda yung aking pakiramdam kasi meron po ako. Akala ko may kapatid na si Ana. So, medyo pale ako today. Hindi ako nag-lipstick, guys, kasi para totoong buhay talaga ba, Char? Para talaga. So, last night po, nako, mga almost, mga 11:30 ng gabi na ako natapos sa lumpia ko. Tinapos ko talaga lahat yung order, saka naglinis ako dito para Tuesday kasi alam ko may pupunta dito. And para din, magpahinga lang ako ba or si Ana. So, later on magluluto ako ng chicken wings. May nakita akong recipe sa Facebook. So, try kong gayahin kasi may ingredients naman tayo. So, i-try natin later. Medyo hindi ako nakakapag-vlog these days kasi super busy talaga, guys. Super busy talaga. I-try kong mag-vlog more. So, balikan ko kayo later pag pag ready na akong gumawa ng chicken wings. Looks good, looks good. Ito na yung dinner namin. Madali lang. Dali lang. I don't know. We'll let him try if it's good. Because it's a recipe from Facebook. Really good. No. Really good kuno rice again. Try, Dudong. It's with cola. Huh? No. It's not, nothing strange for you. Really? Yeah, very sweet. Yeah, because it's ketchup Yeah, and mustard, ketchup. mustard, garlic, I really taste the ketchup. a little bit of sugar because I don't have honey, and Good. It's sweet. lemon. It's good, Standard. Papa? I can just whip it off, yeah. Yeah? Ooh. Then I'll make it for Oma, no? Yeah. Yeah. Lekker. In-invite ko yung parents Is it niya. Filipino way? I don't know. I don't think that's Filipino way. Maar it's food, huh? No, I like it. My grandmother in the States shared it on Facebook, so I thought I'll try because we have the ingredients. Now,
So, masarap daw. Anna. Kakain na kami. Anna, frietjes. Anna. Kain mo na kami, guys. Ay, ay, ay. Kakauwi lang nila. So, they went to the supermarket and got some stuff. Just a few stuff lang. Ano, yung chicken kanina, sobrang sarap. Although, matamis siya para sa akin, pero gustong-gusto siya ni Ruth. So, ito yung mga binili ni Ruth. Gum, guys. Gums. Smart gum peppermint. Itong bread na to. Bukas magpapasta po ako. So, gagawa ako ng garlic bread. Itong bread na to yung gagamitin ko. Pero, ano siya, mag-brush lang ako ng garlic tsaka olive oil lang. Ito, beans para sa Thursday kasi ginataang pork ako. Kasi ninbitahan ko yung mama at papa ni Ruth na dito kumain sa Thursday. Kasi Sunday tsaka Monday doon kami sa kanila kumain. Tapos binantayan nila. Palagi na binabantayan yung anak namin. Ano to? Oh, may apple syrup pala. Dalawa lang. Tapos bumili siya ng bread. Sabi ko kay Ruth kasi minsan kasi may promo. Bumibili siya ng maraming tinapay for only 4 to 5 euro. Tapos marami talaga siya. Sobrang dami. Iba't ibang klase kasi. Siyempre, mura na kasi hindi siya pwedeng mag-last ng matagal, diba? Pero, we end up throwing a lot of stuff or a lot of food. So, ayun na ganun. Sabi ko sa kanya, ano nga, diba? Mura nga yung, tawag dito, mura nga yung bili mo, yung na-spend mo. Kaso, parang same din kasi, tinatapon mo lang naman. Yung, hindi naman, parang same lang din. Bumili kami ng, yung talagang bago ba. Yeah. Don't touch it pa. Nandito yung anak ko. Tapos may extra milk syrup ito. So, yeah. Yeah. Busy ngayong araw na to, pero okay naman. Yeah? Ayan na naman, oh. Nakita na naman ang bata. Ata! Papa is getting your bath ready. Maliligo na to sila. Si Ruth yung mapapaligo kay Ana. Tapos, ako ay mag-i-edit. So, bye-bye na. Ito na yung vlog namin for today, guys. Ito lang. So, ngayon. Bye-bye na, bye-bye. Say bye-bye to them. Bye-bye, guys. Thank you for watching. Thank you for watching. Babush, Dodong. Dodong. Yeah? Babush. I'm saying Where you go? goodbye to the vlog. Oh, okay. Ana, Papa. Papa. Babush, mush, mush. Mama. She already said bye-bye. Babush, mush, mush. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe sa aming channel. Yan na. Pag nakakita ng tinapay ito, wala na. When she sees bread, then, who? So, yan na. Maliligo na sila. Fine na afont. Say fine na afont, Ana. Fine na afont, Ana. Fine na afont. Duy, duy. Kusya, Papa? Kusya, Papa? Kusje? Kusya, Papa? Duy, duy.